Nandito tayo ngayon sa Barangay Calatigas, Nara, Palawan at pinuntahan natin ang isa sa pinagmamalaking pasyalan ng barangay na ito. Ayan, ganyan kalinaw yung tubig ng Three Falls dito sa Calatigas. At ang maganda dito, napakadali lang puntahan kasi 30 minutes na hike lang, mararating mo na ang napakagandang lugar na ito. Kaya tara na!